para bumakasyon kaya yung gawin dyan. Hindi ko kasi yung makeup box ang gawa nun sa damit ng bata. Ayusin mo sa bahay. Kala mo luluwas eh. Kala mo punta kang ibang ano. Ito lang yun. Ayan.
guys, good morning! Today is the day, this is the day that the Lord has made. Ayan, so this is another day, another week kasi this is weekend po ngayon. Ayan, so nandito ako ngayon sa school, sa garden natin. At kung napapansin ninyo mula pa kanina, no, na naglalaba tayo, ganyan, suot-suot ko na tong damit na to kasi tsaka, ayan, medyo nakaayos tayo ng konti. Nakapaglagay tayo ng kilay, ng medyo ganyan. Kasi, nag-ano ako, naggawa ako ng video greeting para kay Eric Santos. Kasi hiningian kami ng video greeting kasi magba-birthday siya ngayong October 10. Ayan. So, kaya ako din dito pumunta ng school kasi dito ako record dahil sa bahay ang ingay, may gumagawa doon. Parang may construction ano ng pader, ganyan. Ang ingay-ingay. So, yan, pumunta ako dito ng school. Ayan. So, yun. Kakatapos ko lang, actually. Yan, kakatapos ko lang. Yun. Tsaka nandito ako sa garden. Kasi, titingnan ko yung ating mga halamanan. Kasi, tingnan nyo guys, ang dami na ng damo. So, kailangan na natin silang ayusin. May bago pala dito guys na ginawang tanim-tanim. Ayan na, another circle. Kasi yung pinaka-circle natin talaga is ayun, di ba? Ito. Ngayon, gumawa dito ng isa si Ate Lani. Tapos meron pang isa doon. Ayun, nilagyan ni Nico ng mga bato-bato. Ayan, so yan. Baka sabihin nyo nakaano tayo. Kasi nga, dahil yun sa gawa natin ng video greeting sa birthday ni Eric Santos. Ayan, so, yun, this is another day guys. Sobrang tagal ko hindi nakapag-vlog. As in, siguro, pang 2 weeks na ba ngayon na wala akong upload na vlog. Yun, so, ngayon, pag tapos natin to may upload tayo, yun. Kaya aking gagawin. So, ngayong weekend na to, medyo ano ko ngayon, fully loaded. Fully loaded. Ganyan, kasi, naputol, parang wala naman ako napipindot, pero automatic nag-aano yung microphone. Ay, yung Google Mic na pag gusto mo mag-search, ganyan, automatic siya nagagawin sa cellphone ko. Hindi ko alam bakit. Ayun, so, dami ko ngayong gagawin ngayong Sabado kasi, kanina, di ba, naglaba ako. Nilabhan ko na yung nagpalit kasi ako ng bedsheet, ng ng ano ko, every 2 weeks nga. So, yun. Tapos, yun. Kaya sa background ko kanina, may nakita kayo kasi ng pwedeng pantit bra. Kasi inuuna ko talaga silang labahan. Tapos, doon sila sinasampay sa loob, sa kwarto ng bahay, tapos inetrekparan, para matuyo ka agad, ganun. So, yun. Ngayon, naman, dahil nandito ako, ang bala ko kasi talaga dapat ay dito ako magsasampay sa school kasi akala ko maglalaba yung mag-asawa. So, hindi pala sila maglaba, umuwi sila. So, yun. Kaya doon na lang ako sa bahay sampay kasi wala naman akong kaagaw sa sampayan. So, yun. Tapos mamaya ay magkikita kami ni Tart kasi yun, may pupuntahan kami, dadaanan daw niya ako. Ayan. So, mamaya makita ko siya sa inyo. Ayan. Tapos mamaya din, afternoon, gagawa ako ng slides para bukas sa church. Tapos, may pupuntahan akong isang bata kasi, yun, nag-commit kasi ako na tutulungan ko siya. So, para naman, ang hirap kasi, medyo busy yung magulang niya. So, yun, nag-commit ako na, sige, papuntahan kita para matulungan kita. Ayun, kasi pag Sabado din naman, wala naman ako masyadong ibang ginagawa. So, ngayong mga Sabadong darating, fully booked tayo. Fully booked tayo kasi meron tayong mga kailangan gawin. So, yan. Nag-message na si Ate Joanne. Sinend ko na kasi kay Ate Joanne. Tingnan natin. Nag-message na si Ate Joanne. Kasi sinend ko na sa kanya. Ayan. Ay, sabi niya, okay daw. Okay lang. Kasi, ang usapan, lang siya, 20 seconds. 20 seconds lang na greetings. Ayan. So, yung akin, sumobra na. Yung isa 22, yung isa 23, yung isa 25. Tatlong klaseng video yung sinend ko kasi. Hindi ko alam kung sasabihin ko, di ba? Nahihiya pa akong salita sa yan. So, thank you, Ate Joanne, kasi, ayun, pangarap ko
kaya, pangarap ko rin kaya yun magkaroon ng ano, pangarap ko rin kaya yung ano, yung i-greet ako ng artist din sa ano, sa birthday ko. Yun, sana, Eric, baka naman. Baka naman, Eric. Batiin mo naman ako. Ayan. Pero nung, nakakatawa kasi nung, ano, sa Twitter, yan, nagka-reply yan, nagla-like yan, ganyan. Tapos nagko-comment back yan, ganyan. So, yun. So, thank you so much, Karabik. Kinikilig-kilig talaga ako lagi. Ayan. So, yun. Anong gagawin ko ngayon? Ay! Hindi, siguro gagawin ko na ngayon yung slides. Para wala akong ano yung mamaya. 'Di ba? Tapos, kung sakaling dumaan na dito si Tart, pag hindi tapos, mamaya tapusin ko pagbalik. So, yun. Ay, ano ba yan? Sabi ko nga nakakalimutan. Ito pala yung garden natin, guys. Lilinisan din natin to. Kasi tingnan nyo talaga. Ipapakita ko sa inyo. Diba? Puro ano ng dumi. Hindi dumi. Puro damo. Ayan. So, lilinisan natin yan. Tapos, may tinapon ako ditong lemon. Bulok na kasi yung lemon. Tapos, tinapon ko dyan. Kasi, kung sakasakali mang tumubo siya, may lemon tayo dyan. Yun. Kinikilig talaga ako hanggang ngayon. Ganda, diba, ng ating garden? Kakakilig. Iko tayo dito sa kabila. Kita tayo mamaya. Dito pala ako sa likod. Mga besh. Simula pa lang ngayon, ang tawag ko sa inyo ay besh. Beshi. Mga beshi, mga bes. Mga bes. Aray, sakit. Nandito ako ngayon, guys, sa likod. Kasi, titingnan natin yung bayabasan. Di ba dito kami dati guys, ang daming bunga. Mga besh. Besh pala, besh. Bes! Ang daming bunga, bes! Ayan o. Nakita niyo ba? Bes, ang daming bunga. Wow, ang lalaki ngayon mga bes. Wait lang. Wait lang ha, ilagay ko ulit kayo dito sa ating pinakalagayan. Para makita ninyo yung ating struggle-ness. Char. Uy, ang daming bunga. As in. So, besh, akit ako para makita ninyo. God, ang hirap. Bes, nakita niyo ba? Hanapan ko kayo ng pwedeng paglagyan. Parang may tao nagsasalita, bes. Minsan kasi nakakahiya. Kasi nasa taas yung bunga. Ay, bunga, yung hinog. Oo, pati bunga nga. Sa taas na naman. Ito, oh. Oh my God, how? How can I finally found you? Ouch! Struggle is real. Hi! Ayan, so ngayon nandito nga ako sa Bayabasan. Bayabasan pero isa lang yung puno niya. Ito lang siya, oh. Ay, nalaglag yung aking paglalagyan. Ayan lang siya, pero tingnan niyo naman, di ba? Blessed siya ng kanyang mga sanga, ng bunga, ganyan. Sobrang blessed siya. So, akyatin natin, guys. Kasi, guys, ang daming hinog sa taas. So, tara! Magubad tayong tsinelas. Oh, may gulay. Where is it? Nakikita ako malaki. Saan yan? Aray ko.
Grabe, ang dami. Sobrang struggle. May nakita ako kanina. Wait lang. Ang hirap. Aray ko. Ito. Wait lang, sama ko kayo dun sa taas. Wait. Sama ko kayo. Lagay ko muna yun dyan. Sa likod lang to guys sa likod ng building. Sa likod ng building ang ating bayabas. Ayan, aray ko, kita yung pa. Bukan ako. Ayan, oh! Ito. Nakikita niyo ba ako? Ito. Grabe guys, ang dami. Ang daming bunga. Sobrang daming bunga niya. So ngayon kukuha tayo ng kaya lang natin kainin. Ako lang kakain kasi. Ito. Sarap kaya ito. Ito. Ayan o. Tapos susunod naman na araw. Susunod na lang ulit kasi nga pag kinuha ko lalaglag pa ako. Kasi kinuha ko to lahat. Hindi ko naman ito maubos kainin, di ba? So yun. Oh, guys, there is another here in the Bayabasa. Grabe, ito oh. Tapos, saan pa? Guys, ang dami. Tsaka ito pa. Guys, ang dami talaga niyang bunga ngayon. Oh my gosh. Kuha tayo. Isa nito. Tapos isa dito. Kasi guys, mga hinog na siya. Ayan. So, tama na to kasi ako lang naman ang kakain eh. Yun. Aray, aray, aray. Ayun pala yung malaki oh. Hindi ko nakuha sa taas. Ganyan lang siya guys oh. Pero, a lot of bunga. Yun. Sobrang daming bunga niya. Isang puno lang siya pero guys, ang bunga niya, my gosh, blessed. Blessed tong bayabas na to guys. Blessed, super blessed. Aray, ano yun? Ano yun? Parang may nagkakasa ng baril. Ay, Diyos. Ayan. O guys, may dito sa ilalim. Siguro dahil hindi lang masyado nakikita, pero ang dami talaga. Ayan. So, next time ulit. Sabado ngayon, walang pasok, kaya I am the only one. Ayan. So, ito na. Oh! Ugasan natin to para makain natin. Ay! Dila. Dito na po kasi. Ayun po na lang yan. Ang ganda, no? Daming dog. Kita mo na mga dog dito, tapart, oh. Alaskan Malamute. Ito Ito yan. pa, Alaskan Malamute. Kaninang isa. Oh, laki na mga dog. Okay, laki na siya. Ganda. Ah. Ay, ang kulit. Guys, ayan. So, ngayon ko lang kayo uli nabalikan after the day. It's already 8:30. Grabe, 8:30 na ako nakauwi. But anyway, it's alright. Ayan, ang ingay ng kapitbahay namin. Kakarating ko lang. Grabe. Grabe yung init. Sobrang alam mo yun, sobrang init. Ayun. Huh? So, what I'm gonna do is grabe. Ayun, kanina kasi, 'di ba, umalis kami. Pumunta kami, dinaanan ako ni Tart. Pumunta kami dun sa nagparty. Ayun. Tapos ayun na nga.
After noon, nakagawa pa ako ng mga slides para bukas. Tapos, yun. Pinuntahan na ako dun sa doon sa batang tinulungan ko. Yun. Ngayon na ako nakauwi. As in 8:30 kasi sobrang dami, guys. Sobrang dami. Yun, natambak siya. So, next week na lang ulit. But, you know, okay lang yun. Yan, liwanag ng bahay. Wait lang, mag-iinit tayo yung tubig kasi wala na akong bala kumain. Mag-iinit na lang ako ng tubig. Magtiti na lang siguro ako or ano. Ayan. Hindi na ako kakain. Kasi pakaramdam ko busog pa ako. Wala kanina. So yun. Mag-ano na ako mag-oatmeal na lang siguro ako. Yun. Tsaka yun. Ayun lang for today, for this Saturday. And I will see you guys tomorrow or in our next vlog. Ayan. Kasi kapag mahaba na to, so yung susunod na lang dito, yun na lang yung sa next vlog natin. So, yun. Ayan o, yung talagang grabe yung mukha ko sa pagka-oily. Ayan. So, thank you guys for watching and I hope you enjoy this video and I will see you guys on our next vlog. Ayan. Please do subscribe if you haven't yet. Maraming salamat guys. God bless you and stay safe always.